Ay po mga katoda. Um, Kuya Jesse Banacan po mula sa grupo ng NDM Toda na magbabahagi na naman muli ng isa na naman vlog na sana po makapulutan nyo po ng aral. Uh, tara, simulan na po natin. Uh, ang vlog number 16 na ito na ginawa ko ngayon ay pinamagatan ko na hindi ito ang tamang panahon ng sisihan. At wala dar, wala naman talaga dapat na sisiyan eh. Kung ano kasi yung ginagawa, nangyayari sa buhay natin ngayon, kung kapos tayo sa pera, yun yung pinili nating buhay sa nakalipas. Kung maganda naman ang buhay natin sa ngayon, yun ang pinili nating buhay sa nakalipas, kaya meron tayong ganyang buhay ngayon. Um, uh, sa panahon ko talaga ngayon ng COVID pandemic, hindi ito ang panahon ng sisiyan. Uh, dapat tulungan natin ang ating sarili kung hindi natin gayang tumulong sa iba, di ba? Dapat yung sarili natin, iayos natin. Maging disiplinado po tayo. Um, huwag tayong papatalo sa mga hamon ng buhay. Nakakalungkot isipin minsan na parang yung ibang mga tao talaga, tinatamaan ng depression dahil nga sa nangyayari ngayon, dahil lahat po tayo, nakakulong tayo, di po ba? Kaya sa ganitong bagay, uh, mas makakatulong din tayo sa ating bansa kung disiplinado po tayo. Di po ba? Uh, kailangan natin ng tamang disiplina na sa atin muna magmumula. Sa atin po muna, hindi sa ibang tao. Di ba? Mas mabuti na sa... Na isa tayo, sa maging katuwang ng gobyerno sa pagsasayos ng laban para sa virus na ito. Um, may apat akong tatalakayin na mga maling gawinan na gagawa ng mga tao, batay sa napapanood ko sa balita, at nakakarating na rin sa akin, mula sa ibang tao dahil sa mga group chat. <coughs> uh, ganun nga po, apat yung tatalakayin ko ngayon na Una, bawal lumabas, bawal uminom, <laughs> bawal magsugal, at yung bawal uh, bantaan ang buhay ng ating Pangulo. Di ba oh, ba? pag ginawa natin yung mga bagay na yan, makakasuhan po tayo. At mas mahirap po makulong ngayon dahil ang COVID-19 nasa loob na rin ng kulungan. Ang kulungan po ngayon eh, dikit-dikit ang mga tao. Mas fatal, mas delikado dahil wala pong ano, physical distancing sa loob ng kulungan, di po ba? Kaya ito nga ho, uh, yung una, bawal lumabas. Bawal na nga lumalabas, pero lumalabas pa rin tayo. Kahit wala tayong quarantine pa. So, ano ang penalty niyan? Kung hindi tayo makulong, magbabayad tayo ng malaking halaga sa pamahalaan. At kung hindi man, baka bigyan kayo ng ano, ng... Ang na tawag ito, yung <coughs> tawag ito, uh, ah, voluntary yung paglilinis sa pakapaligiran, ganyan. Di po ba? Ah, bawal luminom. Pero nagiinom tayo. Tapos panay ang atungal natin sa ayuda o relief na mula sa LGU. Di ba? marami mga tao panay ang inom. Pero pag ah, naubos na yung pera sa kainom, di ba? Sinisisi na yung ah, pamahalaan para mabigyan ng mga pangangailangan nila. Di po ba? Ah, lalo na yung ito, ah, bawal magsugal. Ngunit pag nakuha yung SAP, Social Amelioration Program ng gobyerno, ay pinang susugal naman natin. Anong klaseng sugal? Pusoy, tong eats, madjong, at topada. Ilan sa apat na sugal na ginagawa pa rin ng mga Pilipino. Makalusot lang. Di po ba? At napapanood nyo naman po yan sa balita, maraming mga nahuhuli. Dapat pag bawal po talaga, bawal na. Sumunod tayo, yung disiplina nga po sa ating sarili. So, sa ating nakasalala yan. Eh, ang bawa, tayo yung ng pamilya natin. Di po ba? Tayo yung nasa subform. Nahuli pa tayo, eh di patay na. Di lalong wala nang aasahan, tatanggalan na nyo tayo ng benefits ng gobyerno. Pag nahuli tayo sa mga illegal Nagawain na ito. Hindi po ba? Illegal gambling Sayang naman po yung benepisyon na ipinagakaloob sa atin ng government kung mawawala to dahil sa kagagawa natin. Kawawa rin po yung mga mahal natin sa buhay. Maapektuan sila. Sisin tayo. Hindi po ba? Tapos, sasabihin natin sa pamahalan talaga. Kulang na kulang yung pinagakaloob ng <coughs> pamahalaan sa atin na ayuda ng gobyerno. Di ba? Dapat, ginagamit natin sa maayos sa pamamaraan yung bigay sa atin. Tapos, yung ikaapat nga po, yung bawal magbanta sa Pangulo. Ngunit, nagpapasiklaban sa laking alok ng halaga na patong sa ulo ng ating Pangulo. Nang mawala namang mga milyon sa tunay na buhay. Di po ba? Tapos, pag hinuli ng NBI, ay naglulumud pa sa camera. <laughs> para mapawalang sala ng ating batas na para sila naman ang kaawaan. Di po ba? Dapat eh, isaayuso natin yung ating isipan. Yung isang unang-unang nahuli, eh, teacher pa, di ba? ah uh, dapat po talaga, uh, think before you click. Di ba? Pag-isipan po muna ninyong maigi kung ano yung ikiklik nyo. Kasi baka mamaya fake news o kaya... ah uh, paglaban sa pamahalaan o no, sa Pangulo. Ako, napakadelikado po pala niyan. Hindi po ba? Sipin nyo, mapasama nga na naman kayo sa kulungan yan. Madadagdag kayo sa kulungan, andun na po yung COVID sa loob ng kulungan. Kaya mga katoda, hindi talaga ito ang panahon ng sisihan. Dapat matuto tayo sa aral na ipinahihiwatig ng pandemyang ito na nasa kasalukuyang panahon. Kailangan matuto na po tayo natanggapin at matutunan ang ating pahiwatag ng Pangino ang, ang pahiwatag na ang pahiwatig ng ating Panginoong Diyos sa ating buhay. Di po ba? Na ipinaalam niya sa atin na kung paano paghandaan ang mga problema na gaya nito. <clears throat> na dapat may mga ipon po tayo palagi upang pag may ganitong pagkakataon ay hindi tayo asa ng asa sa tulong ng gobyerno o ng ating pamahalaan. <coughs> Isipin mo yung 4 <coughs> days ng nakapila sa mga munisipyo, gayong wala namang dapat na asahan. Dahil wala naman sila sa subform or card. Wala naman po silang mga pinangahawakan, basta pila lang po sila. Di ba? <coughs> para ano, para kaawaan ng pamahalaan dahil nagugutom na po sila. Di po ba? Kaya pilitin po natin na maging maayos pa rin yung buhay natin. Unang-una yung kaisipan natin kung ano bang dapat eh, ginagawa natin sa mga nagdaang panahon na naging buhay natin ngayon. Di po ba? Nakakalungkit isipin na pag may ganitong pagkakataon ay iniaasa natin ang buhay natin sa pamahalaan. E papaano na kung maubusan na ng pondo ang ating pamahalaan? Di po ba? ah Mahirap po magutom. Kaya mga katoda, at hindi man mga katoda na nakawapanood ng vlog na to, eh sana maging ah, aral kung paano nating depensahan ang ganitong sitwasyon. Kailangan, malayo pa talaga, pinaghahandaan na natin, dinidepensahan na natin ang maring mangyari. Kagaya nyan, sa nakalipas ng mga araw sa panulog ko ng balita, anong nangyari? Pandemic may mga nasunugan, uh, hindi nakakakuha ng sap, di ba? Tapos, ito mga dumating, yung bagyong ambo, di diba ba Ang daming duma, dumapang mga Pilipino, kababayan natin, kaya, kung hindi talaga natin pinaghahandaan yung mga kasalukuyang paparating na mga hindi nakikita na mangyayari sa ating buhay, e eh, papano na po tayo? Mahirap pong magutom. Hindi diba po ba? Wag na huwag tayong sanang mapabilang sa mga balita na na nakikipila sa mahabang pila na which is wala namang patutunguhan dahil ubus na yung pondo ng uh, inilaan para sa mga munisipyo ng mga mayors, di po ba? Kaya po, uh, muli po, um, <coughs> ah uh, ayon sa Biblia. Tatapusin ko na po yung vlog kasi alam nyo naman po, uh, sa mga nanonood lagi ng vlog ko, 10 minutes lang po talaga yung target ko eh. Uh, kaya nga po, ayon sa Biblia, unahin mo sa lahat pagtuklas ng karunungan. Ito'y pilitin mong matamo mo kahit gaano kamahal. Mababasa nyo po ito sa mga kawikaan 4 verse 7. Uh, muli po, uh, Kuya, Jessica Benaka, Kuya Jessica Banakan po, na mula sa grupo ng NDM Toda. Uh, maraming salamat po at Ah, uh, lagi po tayong lumapit sa Panginoon para lagi niya po tayong kawaan. Uh, magandang hapon po. Salamat po sa inyong panonood. Kung may comment po kayo, i-comment nyo lang po sa baba para mapag-usapan po natin. Salamat po. Magandang hapon.